Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig Maglebak-lebak na Tongue with Evidence. Mga kabibig, heto na naman natin mga kabibig sa ating trending news na kung saan Bato de la Rosa tinawag na chismoso si Congressman Dan Fernandez. Puro chismis na lang daw ang ginagawa at binabato ni Congressman Dan Fernandez para maging effective sa hearing. Sa Quadcom, nako po, ano ba naman yan? Sabi ni Senator Bato de la Rosa, ikinadismaya niya ang akusasyon ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez na pinababantayan di umano ng dating PNP chief kay PLT Colonel Brian Andulan ang anak niya na si Platoon Leader Rock de la Rosa noong maging estudyante ito sa Philippine National Police Academy. Pinag-uusapan sa gitna ng House Quad Committee hearing nitong Martes ang naturang alegasyon na ayon sa senador ay malaking insulto lalo't matinding hirap at sakripisyo ang pinagdaanan ng kanyang anak upang matupad ang pangarap nitong makapasok sa serbisyo, mga kabibig. So, pakinggan natin kabibig ang interview ni Senator Bato de la Rosa at ang kanyang mga ikinadidismaya at mga revelasyon tungkol kay Congressman Dan Fernandez. Let's all watch this video at himay-himayin natin ang mga importanteng pinasabog ni Senator Bato de la Rosa. So ito kabibig lang, manood tayo. Isang question lang, sir, bakit niya nagalit kay Congressman Dan Fernandez kahapon? Yeah, nakita mo yung clip, yung tinanong niya si Colonel, sino yung Colonel lang si DG? Si Colonel Andulan. Tinanong niya yung personal relationship ko daw sa kanya. Mm-hmm. Eh, hindi naman yan, hindi ko naman kilala yung tao na yan. Mm. Nung umupo sa PNP, hindi ko yan kilala. At inassign niya doon sa PNP, 2016, pumasok yung anak ko doon sa PNP, 2018. So, nung nandun yung anak ko sa PNP, nandun si Andulan as a tactical officer. I think around ilang months lang yun nandun si Andulan at umalis na sa PNP dahil inassign sa CIDG. So, yan ang istorya dyan. Eh, nakaka-insulto yung sinabi niya na inassign ko daw si Andulan dun para alagaan ang anak ko. That's the meaning. On the part of my son as an officer, on my part as the father and an officer also, a graduate of the academy. And on the part of the Philippine National Police Academy, yung mga graduates dyan, pwede palang ganun, mag-assign ng official doon para alagaan yung anak mo. That's what the meaning. Correct. Very unbecoming na statement yun. Masyado siyang nakaloko sa academy. Hindi po maganda yun na I am very much offended by that questioning of his. Kaya nga high blood ako dahil pati yung anak ko na inosente o all these things ay dinamay pa. Talagang lumalabas na personal attacks na yung ginagawa nila, particularly ito si Congressman Dan Fernandez. Kayang-kaya niyang babastusin na lang yung mga tao. Parang umabot na sa ulo ata niya yung power, sumubra na yung power niya at kumakapag nawawala na yung kanyang pagiging congressman, hanggang chismis na lang yung kanyang inahabol. Sorry sir, mag-shift din ako ulit dyan kay Congressman Dan. Are you planning to do anything like reach out to him na parang personal niyo po siyang kausapin kung bakit ganyan yung mga naging statements niya? Given the chance, I will confront him. Mm-hmm. Given the chance, I will confront him. Sir, sorry, si Rock po ba yung tinutuhoy niyo, sir? Si Rock, di ba, sir? Yes. Yun naman, di ba? Yung sinasabi niya doon sa hearing, yung tinanong niya si Colonel Andulan. Inassign ko daw si Andulan sa PNP para alagaan yung anak ko. Wala bang kung ibang anak pumasok sa PNP, si Rock doon naman. Mm-hmm. Okay kayo? Mapusok kayo, sir. Masama ang loob ko. Kasi, in the first place, yung anak ko na yan, buong pamilya nag-discourage sa kanya na huwag pumasok.
sa PNPA kasi he will be classified as anak ng Diyos. Anak siya lang si PNP. So talagang mamalasin at mamalasin niya. Natatakot kami na anong kamalasan na ma-experience niya sa loob ng academy. Ayaw na ayaw namin siyang pumasok sa academy. But you cannot stop him from realizing his dreams. Correct. Matagal lang yung pangarap niya na magiging official ng PNP. Kaya wala kami magawa ni Mrs. Dasal na lang na sana hindi mamamatay yung anak ko sa loob ng academy. Dahil wala man kami magawa. Gusto man talaga niya. Tama. So despite yung kahirapan niya na hirap na dinaanan siya sa loob ng academy, meron pang congressman na magsabi sa publiko na mayroon akong inassign na tao doon para mag-alaga sa anak ko. How dare you? I am so mad with that kind of statement. Nakakabuisin po. Talagang nakakalalaki na on the part of my son, on my part as a father, and on the part of the academy na hindi po ganun ang sistema sa academy. Hindi po ganun na mag-alaga. Okay. Sir, paano po yun? Itatawagan po ninyo or makikipag-meet kayo kay Congressman Dan to confront him? Given the chance lang, pag makita kami personally, I will talk to him. Pag makita kami personally, I will talk to him. Nasubra ka na. Sobra na yung ginagawa mo. That's too personal. May anak ka rin. May anak ka rin at masasaktan ka rin kapag ang anak mo dinama. You can hit me anywhere, anytime, any place, any issue. You can hit me. But please spare my son. Spare my family. Do you want an apology, sir? Do you demand or seek an apology? I do not demand an apology from people like him. Wow. Isang question lang. Sir, bakit kayo nagalit kay Congressman? Hala, I do not demand an apology from the person like him. Hala, grabe. Grabe yung ano ba? Grabe yung sinabi ni Senator Bato de la Rosa na nakakapanalaki yan talaga at nakakabwisit. O nabwisit talaga na high blood si Senator Bato de la Rosa. Yun pala ang rason kung bakit na high blood si Senator Bato de la Rosa na sobra yung ginawang paghihirap ng anak ko tapos ginaganon mo lang in public yung style mo sa pagiging chismoso. Puro chismoso na mga chismis lang kinukuha nyo para may matanong kayo sa mga resource person. Tapos ano ba, parang yung power ay nasa utak nyo na. Diba, grabe. Totoo naman, ramdam naman ni Senator Bato de la Rosa na inaabuso ng mga congressman na ito na kasi nasa administrasyon sila ngayon. Kasangga nila si Tambaloslos, si Martin Romualdez. So of course, feeling nila na untouchable sila. Feeling nila na kung kahit anong sasabihin nila ay talagang sila ang mananalo. Sila ang pakikinggan at sila ang nasa panig ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Yun ang naramdaman ngayon. Diba? Sabi dito, Senator Bato de la Rosa, patawag din kayo ng hearing tungkol sa budget ng flood control ng Bicol para malaman din kung saan napunta. Tingnan natin kung anong sasagot ni Zaldico. Isa pa yung Fernandez, kala mo kung sinong matino. Isa din yung crox. Grabing kahambugan na yan si Fernandez. Dan Fernandez, malinaw na demolition job ang mga ginagawa ninyo sa mga kaalyado ni former President Rodrigo Roa Duterte. Maghintay kayo sa 2028. Walang forever. May katapusan yung paghari-harian nyo ngayon sa Kongreso. Ano ba yan? Pati Academy, PNP, damay na. Wala na bang iba? Malinis po, po ba ang record ni Dan Fernandez? Baka kasi sobrang linis niya, kaya kahit anong ibabato niya, kaya niyang ibato kahit personal na. Hala! Nako, yun mga kabibig, yun ang mga komento ng ating mga netizen ngayon na nakikinig sa interview ni Senator Bato de la Rosa. At very clear naman kung saan nang galing yung galit ni Senator Bato de la Rosa, saan galing yung parang hinagpis niya na sabi nga ni Senator Bato de la Rosa is, you can hit me anywhere, anytime, any place, any issue, you can hit me. But please, spare my family, spare my son. Tama naman. Oo. Kahit anong pang gawin niyong bato para sa akin, yung mga issue na pilit niyong binabato at pilit niyong nilalahad na tama,
na kami yung masama, kami yung may pagkukulang, kami yung abusado sa gobyerno ni Pangulong Duterte. Go na lang yun lang kahit ano kasi di ba to, wala naman siyang tatakutan. Handa naman yung sasagutin lahat. Kaya nga, sabi niya, sa Senado, pwede siyang mag as a resource person, sasagot siya sa lahat, lahat-lahat ng nalalaman niya, lahat-lahat na kung gusto niya malaman ng sambayan Pilipino, sasagot si Senator Bato de la Rosa. Di ba, makabibig? So, yun lang po, makabibig, ang ating Ladies Liba Cleba for the Day. Ano kaya ang isasagot ni Dan Fernandez nito? Nasabi ni Senator Bato de la Rosa, sumobra na, sumobra yung ano ba, yung abuse of powers? Ano ba, yung pagiging chismoso? Di ba? So don't forget to like, subscribe, and share this video. Sa inyong palagay, saan yung papaning? Kay Senator Bato de la Rosa or kay Congressman Dan Fernandez? Don't forget, mga kabibigan, shoutout sa ating mga OFWs ang panig ng mundo. Salamat ang nasa maayos kayong kalagay ngayon. Sobra yung ano dito, grabe yung baha sa Bicol, sa Naga, at sa dito, sa may Luzon area. So, we're praying everything will be fine. Nandun naman ang ating presidente. On the ground na naman siya. So, yun po, mga kabibig. Bye, everyone, and see you next.